siya nagbi-makeup. O, ayan. Social naman ang makeup niya. Hindi ng makeup pala. Mga drawer. Ayan yung bag niya. Mga social naman ang bag. Punta naman tayo guys ha. Ito yung TV niya. TV nila nila. Ito yung table nila. Dito sila kumakain. Ayan. Ito yung cabinet nila. Lagay ng mga... Ano to? Pwede pa kaya naman tong mga box dito. Lagayan ng mga pagkain pala. Oh my God. May mga pagkain pala dito. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video guys, ang gagawin natin ay magtutour tayo sa mansyon ni Marga. Stay ni Justin. Sige mamaya. Antayin ko lang po siya matapos kasi hindi pa rin siya tapos. Mag-tutour na kami sa ano niya, sa ref nila. Kung ano yung mga laman naman. Pwede ko kaya i-check na agad. Excited na ako eh. Wait lang. Ang tagal naman! Tagal naman! Kasi sayang o. Tingnan niyo. Nag-ayos pa siya guys. Gusto na kasi maganda siya. Guys, andito na ako sa ref nila. Check ko na siya kahit wala pa dito si Justin. Saglit lang. Kasi nauuhaw na ako eh. Milk tea. Malay mo meron dito. Ayun guys, meron. May nakita ako. Taray, dalawa. Bakla, meron kang milk tea dito. Oo, nagkita tayo. Ay, para talaga sa akin. I love you. Ayun, binigyan niya talaga ako. Binigyan niya talaga ako. Para sa akin daw to. Oh my God. Yung bait-bait naman ang best friend ko. Ayun na. Check na namin. Pero bago ang lahat, kukunin ko na yun sa akin. Baka kasi mamaya hindi niya na maibigay. Baka magbago isip. Mag-umpisa muna tayo. Paano ba ito iharap? Guys, tingnan mo. May lumang silang ano. May lumang silang wine. Siya naman ang wine nila ba? My God. Ayan ang kanila. Mga laman-laman. Yes. At eto, guys, hindi ko na siya maantay. Kasi nag-ayos pa rin siya hanggang ngayon. Ayan siya, oh. Nasaan ka na? Ayan siya, oh. Nag-ayos pa rin ang lola mo. Kaya ngayon, tingnan mo ako na lang mag-isa. Tapos, ito, meron silang Hershey! Tapos, meron silang Yakult! Ayan, pinagpapaubusan na ako ng ginit! Ang init bakla! Tapos, meron silang pineapple! Ayan na yung pineapple nila. Sarap. Good for the heart. Ayan. Meron din silang gatas. And then, ano pa ba itong nasa baba? Check natin itong sa baba. Guys, favorite ko ba ito? Kasi ako nung bata ako, ito din kinakain ko eh. Chocolate flavor. And then, ay tara, yung pang sa mukha nilalagay din pala siya sa ref. Tapos, ano pa ba yung mga laman dito? Check natin. Bakla, may isda! Sabi, kumakaway na siya. Sabi niya, kailangan na daw siyang, ano, dispatcha. Ay, tara, may gulay-gulay. Ayun po yung mga laman ng ref niya ang aking
Playhang ba to? Yung nasa loob ng ano? Dito naman tayo sa taas kasi tapos na po yung nasa baba. Hindi, ito muna nasa taas. Ayun. Ito. Ano ba ito? Langgonisa. Masarap tong langgonisa na to guys. Pag mag-almusal ka, kailangan ng ano ba yan? Ng sinangag. Eto, ano to? Eto, may mga karne, may yelo, yan. Guys, doon naman kami sa taas kasi tapos na dito sa baba. So, ayun, doon na lang po tayo magkita. Wait lang po. Guys, aakyat na kami sa taas. Tutour ko na naman ang kanyang kwarto. Itingnan namin baka mamaya meron dito. Dito na makikita ang mga hindi ka nais-nais. Joke lang. Dito na makikita ang mga karumal-dumal. Chai lang. Ayan. Ito ang kanyang higaan. Higaan nila ni Ram. Tapos, ayan. Naayos niya na ang kanyang aircon. Init na ang nandyan. Yan, pabongga. Bongga ng kurtina. Hindi ko pa naayos yung mga flower. Ayan ang kanyang kwarto. Kita yung cabinet mo. Ayan ang kanyang mahiwagang cabinet na may salamin. And then, eto po siya guys, ang napakaganda kong creamy. Uy, ngiti ka naman, tumingin ka naman. Wow. Kailangan gagawin pa bebe, ano ah. Hi guys, dito na po nagtatapos ng aming kami. So, ayun po. Bye-bye. Sana po nag-enjoy kayo sa video namin.